Kapag ng Panginoon, kung bayan tayo'y nagtitipon, upang pagsaluhan ang kalikasan, handog ng Diyos sa tanan. Tayo sa ating mga kasalanan at pagbabaling tayo sa buhay na walang hanggan. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, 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 maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, Panginoon,
Hallelujah.
Hosanna,
Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Sapagkat sa'yo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. O Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo, At sumainyo rin. maghangad at magbigayan kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto si Hesu Kristo, siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen.
sino man sa aking mananahan, mananahan din ako sa Kanya. At kung siya'y mamunga ng masagana, siya sa Ama'y nagbigay ng karangalan. Piling ko na kayo ay magkahalan. Mula ngayon, kayo'y aking kaibigan. Hinako sa itim at kababaan. Ang kaibigan ay mag-aaral ng sarili ng buhay, walang hinihingi, sayaling mag-aalay. Inilikang inirang upang mahalin, nakamungat mo'y panatili. Pumayo ka, mamunga ng masagana. Kagalakang walang hanggang ipagmamahalan. Mula ngayon, kayo'y aking kaibigan. Hinako sa dilim at Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, buhayin nawa kami ng aming inihain at pinagsaluhan upang kaming pinagbuklod sa pag-ibig mo kailanman ay magkaroon ng bungang lagi naming maiaalay sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo
magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiluhod po tayong lahat. Ang Oratio Imperata laban sa paglaganap ng pandemyang COVID-19. Manalangin tayo. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas na mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Nagsusumamo kami na iyong ihinto na ang paglaganap ng virus at ipagadya kami sa lahat ng mga takot. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng banal na Espiritu, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos, pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat na masama, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birheng Maria, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kawaan mo kami. Sumainyo ang Panginoon At sumayin niyo rin. at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayo't mihayag, ating ibigyan, pag-ibig sa Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y lubos. Langit at lupa, siya'y papurihan, araw at araw, siya'y parangalan. Ating pag-ibig, pag-ibig ng Diyos sa tanan, Hallelujah. At isigaw sa lahat, kaligaya'y wagas, kayong mukhang sulat. Pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Halina't sipayaw, susabay sigaw. Ngalan niyang ang hiling ng liquid, liwanag ng Diyos, sumaati, langit at lupa.